na pasal nakawan na to in magbarakatin live jing kada isa katutan nyo pabila ito niya insugyod pa Allah subhanahu wa ta'ala pasal way na lumabi a special pa Allah subhanahu wa ta'ala a isuk mo kanya iya sa tabi na sugyod matori dalil na to amoy ni biya darakon si Nabi Muhammad ito magkawa sa tubig niya mamangdakdak sa badyo niya hambukad lao pasal Nabi Muhammad na ulong lang niya kariko kung naulong yung kabayaan mo ido ako pa Allah kabayaan mo ipangati si Nabi Muhammad mangayo sa sin mangayo sa bahay pasal miskinan doon magtulog sa kariton niya lang niya ya Rasulullah ipangayo ko kay mo in kasuko kay mo biyahon sa dunya biyadto rin sabi kasuko kay mo sa adlok kiyama long generous pa medyo critical yan nalaw niya ay narukay. Long jindar so pindah-pindah. Long dinat. Way nalaw niya narukay nga kahanda ko sa rungya sa tabiya. Na mo ini kasuko biyaon kay mo. Istri ko nagdua ha Allah. Sa mo ni biyan sabi ka kasuko kay mo sa adrok kiyama. At ina biya sa biya ngayon din doon ka sa suruka. Yan tuloy sa bako suruka. Bali long jindar suruka pasal di na makaya. Kaway narukay nga iruan niya. Nalang sindra siya okay na lang iro ako na palain maski na ako sa surukan na yato kao malay ka lang sindra siya condition uniko condition patauray pagsujud mo pa Allah taniwat ka barakat niya wain yan sinalay patauray pagpuasa patauray pagsakat wala inyan sindra siya patauray pagsujud mo pa Allah subhanahu wa ta'ala ya ang kana pinaka number one special kabayaan sinallah hinang hababo sindungnya amo na yan in sujud kaniya malain ka na isabiya rin sa khutbah ko di kailangan sinallah sujud na to di kailangan sinallah sujud na to di makakanap sa power niya di makakanap sa unuro na kakawasahan niya di malain ka ikaw rin isab diya ka sinallah para rin isab kayo mo ang mga ipon niya dumayaw ko sa adlaw kiyama ikaruwa sa adlaw kiyama po sa tutalon sinallah uno'y kaiklasin pagsujud mo kaniya pabila ikhlas kimugdan nalang sinalayo ni naturin puasa niya jakat niya di naturon pas nakatan Allahu Akbar ya pas nakatan akan special ya balituan siyuin mga tao yan ang naglilima waktu aditay maun sinalay lima waktu niya ika number one aditay maun sinalay lima waktu niya imam dito yung sinala announcement sa siyusuy pakarungog imam hambo ka hadis na maita di tabukon sinala in lima waktu sambayan sin imam una imam yan ay nagdubdubig yamaa yan na isa balong ni imam yaulong ni pala-palalong ni wikul. O tinabi, pasal ini imam yaun bid'ah. In jamaan niya, maraya in akidah. Pasal nag-imam siya, pasal kaniya in hula. Siya in leader. Di pwede lang niya, doon mag-imam-imam lang niya katimbakong kulong niya. Di pag-imam niya bingkok. Uy pa waktu yaw na naglingkod sa pag-imaman, kani dimog sa kakawan. Di ba itong mga jamaah Allahu Akbar maray palong nga nabugtang na imam niya in imam yahon tumtuman niyo di tabukon sinalay sa bayang niya yasa tabere isab in kiabun sisin jamaah sa imam yahon in imam yahon hak imam hak mabuduli akidah malaikan in mga jamaah niya bingkok nalong nga dupang imam yahon tabukon sinalay in tamo ini 5 waktu sini imam yahon okay lang ka in imam yahon kabingkok karo kalan sin mga maamom kay mga maamom nakahati na sa kitab ubos di ba kaya igon pasal anak sin dato anak sin maasin hula di maig atawa siya itaw maasa hula Allahu Akbar imam apakarungog biyaon wayron sa bayang mo wala hadis wayron sa bayang niya in imam yaon Allahu Akbar teman-teman niyo hadis na beta sila ikamarwa arita mo kung sinalain 5 waktu niya naglilima waktu alirisuan
Hindi suwa. Hayya ala salah. Law niya kanakanan na bahalaw niya. Pasal liso niya. Sambil agun-agun na gumawain waktu, apa siya? Mag-ail. Oy, kita bukod dito sa bayang mo yan. Pasal liso, nalit ko sa waktu, pasal sin, liso. Jemaah, kado kamat ti sayaw naman sa bahay, nagkapi-kapi. Allahu Akbar. Wala. Na, miyari pa masikit, naubos na ang jamaah, di tabukod sila wala isang bayang mandiri. Kimining niya liso. Liso. Allahu Akbar. Pay-payin. Allahu Akbar. Kaya, kritikal lah. O mga biya ini, tumtumay, o mga pagyaman nato ini. Na, yaw naman habay, bukon bisyo, uljur. Allahu Akbar. Maski nagsambayang kau, dito bukod sila. Unin dalil. Pawailul lil musallin. Nagsambayang. Alladina hum an salatihim sahun. Mungkin Allah. Quran Ika number 3, harita mo kung na 5 waktu niya, maski nagtahagod pa, nagitubituk-tuk niya. Manusia, aabuhan. Kung namin yung abuhan. Maskin siya tao, hinangon niya ipon. Pasal mataas yung pangato ito. Hush! Abuhan. 5 waktu mo yan, di sa tubog sini. Hati niya in manusia, hinangon ni manusia pagkahin niya sa ipon. Di makatutiw sampak, di makatutiw sipa, di makabukon niya ipon. Allahu Akbar. Hati niya ambog. Allahu Akbar. Inyana manusia pabila mag-5 waktu ditabukon dyan Allah diri. Matawari basis na to, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi miskala dzarratin minal kibar. Di pasurun cina Allah sa surga manusia, abuhan di habawa cendungnya diri. Diri. Teman-teman itu dah. Yan 5 yan, hindi tabukun cina Allah insambayang niya tuan. Ya, wan imam, ari kabul jin jamaah. Pasaway kimog lani pag imam niya. Bus di kasambian. Ta si ama kulonin imam di. Magawin sayo niya. Ika number 2. Amin ni manusia anak sasambayang lisuan. Lisu Allahu Akbar. Sa kondisyon. Ya, number 3. Nagli-5 waktu abuhan. Ato niya ipangato niya sa pagkain na ipon niya. Umambiana ng manusia natin ay ipangato niya kay mo mababa ko to dari katabon-tabon ko sila sambayang diri. Ya, tuloy yan. Na i-check natin sarili nato pasal makalauli pagsambayang. Amo ini di kumugdan mga katote mangkurang ko agama Islam. Tumtuman ni in di paharong niya naripato di pakita sin Allah in resulta sin pag 5 waktu nato di pato. At di mo kala naman ikabarakat ya. Melainkan sa adlaw kiyama tumampal na to. Pasal dumatungin Allah adlaw kiyama sa mahsyar nalongjin mga malaikat sugod hati na biya respeto kanya sugod bukod sugod ito amo ni biya sambayang respeto kanya sugod Allahu Akbar sumujud na in katantan mga tao amura kumani makasujud sa normal namin asal nagli 5 waktu di hadungya hambuk yan to amoy ni tajalla atin na gumawa in paida si pag 5 waktu di handong niya makasugyod sa posisyon na marayaw inway nag 5 waktu paminsan-minsan Jumat na mahinang intaykod niya suminto di makasugyod in-style niya lang siya pwede di masipog kumulang not counted yan sa Quran Yawma yuksafu an syaqi wa yud'auna ila sujud fala yastati'un long jinallahu subhanahu sa adlaw kiyama long jinallah karumatong nako aun suara sa long jin sujud ka bukatan pasalian nin Allah Allahu Akbar fala yastati'un Allahu Akbar di sila makasugid long jinallahu subhanahu wa ta'ala o di sebab pasal long jinallah
kad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Doon pa sa adlaw dunya lang Allah matampal to di pagdungog nila sa bang. Allahu akbar. Karina ka hayal sa karina ko magsambayan kita niyo. Wa hum salimun long Allah sakit. Bayan kan di magatilong Allah. Na yan resulta long Allah. Kaya Quran ang kanang mga tuan way na rizki a pinakamalagko a dihil sinallah hababo sindong niya sa ipon niya ya sa tabi na maglibo waktu tom-toman ito siyo-siyoin pa karungo ka naglilima waktu di kabayaran 100 milyar pabila para imang ka na di kabayaran 100 milyar mga katawte mangkurang kuha agama Islam di panagsa indihilan sinallah sa mabaya maglima waktu panagsa, mahang pangatod-ngatod ka ba sa mga silingan niyo? Ngatod-ngatod ka ba? Allahu Akbar. Barakal, degree, kondisyon. May tali magsambayang ikaw ini takasakit, miskinan. Ay, bukun ikaw in magbuot-buot Allah subhanahu wa ta'ala. Dihilang ka sin Allah pasal kalasahan kanila maglimok. Yung shortcut niya mga tuan, in katantan naglilima waktu announcement sa katantan pakarungog kialasahan ka sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw ka magduwarwa kialasahan ka sin Allah subhanahu wa ta'ala ya inyan na inmangdihil Allah ulin dalil na ito mga tuan si Muhammad niya kaya dihila din na maon niya sa maglima waktu wala pangayaw na sa ilok niya dumadlaw ni mamagad ka niya malayang kadaway na kaya si Nabi Muhammad dihilan mabaya maglimog to wala kaya ikaw ini malayo na tood pa Nabi Muhammad in bansa mo bukon Arab na may tayo ni maglimog waktu ko kondisyon siya nang dihil Allah subhanahu wa ta'ala teman itu dakula ya, bali hambo ka para sa baba na makita nato pabila in laom sinbay. Kawero naglilima waktu ron in bayaon larak. Way kabarakat. Pala. Werong kabarakat. Mga katawte mangkurang ko ako. Kapag tiyaw na isab, pabila in usog ka rin mag-ibadat, na werong kabarakat niya. Wala way kabarakat niya. Aturan niyo ba i-practical? Kataan tandi maglilima waktu aturan yung anak niya panagsa in anak ka mabuntol panagsa in majority sin anak nito libagbag kasi ipikto sin ngisin para ngisin way kabarakat sin maas wala kaya way kabarakat sin maas pabila in pagulan na to babo sindong kaway kabarakat sin ama mo iban ina mo anak, kwerong tagaran mo, mabarakat ka, wala. Iyasa tabya, namin karihilang kasi ng Allah sa tawfiq, mga katote, mga kuranggo agama Islam. Ang kana, announcement sa mga ina, iban ama, mabaya ka mo sa dumayaw in pamilya niyo, anak niyo, usog iban babae, paglima waktu ka. Mga katote, mga kuranggo agama Islam. Ha? Pasal, in anak mo yan, rizki sinalakay mo. Allah imagbuot-buot ka niyo. Teman-teman itu. Kaya